Hey guys, this is CJ Estrada and welcome to my channel. Namuntay ka ng audience. So summer kayo, no? Init kayo ang panahon. So karon, we're just here at the coffee shop drinking some freeze Oreo chocolate, I don't know. Anyway, so karon summer na ang panahon, so ting kitay ting laag o ting adto sa mga laing lugar sa Pilipinas together with your friends. But karon unsa man na nga wala tay budget og ting beach ta, so unsa man tong waton with your friends kay mag-enjoy gyapon. So unsa man taman, unsa man gyud comment ha. So anyway, ang pinakadali nga solusyon ana kay mag karaoke. So kinsa man dili ganahan mag karaoke? Ikaw? Ako? No, ganahan ko mag karaoke bisag yabag kita. Dahan kitag may kita, dahan kitag may experience, dahan kitag saksihan sa usa ka karaoke nga concert. Concert. So here are 5 stages of a karaoke concert. Don't forget to hit like and subscribe, hit that notification bell, share peace and love. Number 1. Number 1, pasay-say para ibigin. Muna siya nga kanang stage sa inyong mga friends nga mapipagsugod sa inyong karaoke session nga shy pagyud kayo nga kuan pa ka naman. Hindi pa kayo tingog niyo, shy pagyud ka. Number 2, gibarugan na bes. Gibarugan na gyud. Sugod na ang kabaga sa nawong. So alright, tanawa. You watch me bleed until I can't breathe. I'm shaking. I'm sorry, the old dealer can't phone call right now. Why? Because she's sleeping on the phone with her girlfriend. She's upset. She's going out about something that you said. Cause she doesn't get to humor like I do. Number 3, so mo na gid din sugod-sugod na ang tama sa karaoke. Mukhang tanaog, pinamaya Kari, pina-Regine Velasquez, ug mga pa ng mga biritero diha. So number 3, the biritero. Muna magnapok mga migas. Muna magnamatay og mga lamok. Anyway, so number 4, og nibarog na siya. Muna siya og kanta-kanta na siya og mga tagas mga tingog. Nya karon with feelings sa good kanang may muna siya concert king. Muna siya nga stage nya kanang mura siya hubog pa sa kuan. Mura po nakatama, mura nagnahubog sa mga beer og gina. So ginom sa wala man ginom. Unsa? Basta, number 4, concert king. Ang pag-ibig na kapan sa'yo. Hanggang ngayon, ikaw pa rin ang inibig ko. Ikaw pa rin ang natatangi.
last stage but not gurog lang ito. Last stage but not the least, so mo na gid siya nga ang panahon guys nga murag tama ang gid kayong nanamo sa pinaka height sa inyong karaoke session nga sige na siya maoy, nagmaoy na siya o kana nagdrama-drama na siya sa iyang o feel na kay niya yung ikanta-kanta sa muna nga don't let the sun go down on me yet. Itong kanta ay para sa'yo. Namin ko mali ako. Inaamin ko nastan ang puso mo. Iniwan ka nang walang dahilan, sumama sa iba, hindi man lang ako nagpaalam. Di man nagpaalam. It's done! Okay. Gamanan ka. Okay. So, muna to ang 5 stages sa karaoke concert together with your friends, barkada, or your family. Basta ikaw na sa inana ha. So, muna nga. I hope you enjoyed this video and I hope nakarelate mo o sa inyong next nga karaoke session, maginanasad mo. Comment down below your favorite karaoke song to sing, and don't forget to like and subscribe. Peace, love.